era sa akas dalawang dira ambos para kung kahoy na madre di agwa tora tulo 4 5 hindi taman ang pinya yung mga initan pinya ng mga ito ang mga palong sa ubos yung hangbas diri sa ginabuntag apsan ako bilin pa yung saging so basa na yung pako-pako na kan ko tako na puno panamusaw ni yung tama yung puno na punuan alam ko ito